Hello po sa lahat, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, share ko po sa inyo kung paano magluto ng vegetable spring roll o lumpiang gulay. Tara po, samahan niyo po ako. Ito po ang ating mga sangkap. Meron tayong 1/2 kilo of cabbage, 1/4 of beans, 4 pieces of potatoes, 4 pieces of carrots, 1 magic sarap para lalong lumasa ang ating vegetable spring roll, 1 onion, 5 cloves of garlic, at dinikdik na paminta po. So yan po ang ating mga sangkap. Yan, nagpainit na po ako ng mantika. So mainit na po, lalagay na po natin ang ating bawang. Hintayin natin mag-brown. At ang ating sibuyas. So, gisa-gisa lang po natin. Lutuin natin ang ating sibuyas. Na po ang ating sibuyas, so ilagay na natin ang ating gulay. Yan guys, pagsama-samahin lang po siya natin. Yan. Okay. Ating paminta. Mga half teaspoon lang po ng paminta. Yan. Ating maggi magic sarap para lumasa ang ating gulay. Po 2 cups of water. Yan. Para maluto ang ating gulay. After 5 minutes po, ilagay na natin ang ating cabbage. Yan. At saka halu-haluin. And lagyan din po natin ng pinch of salt. Yan. Ayan. Kaya po pala sinamahan ko siya ng patatas para po manamis-namis ang ating vegetable spring roll. Ayan. Ayan po. So, lutuin natin siya ng 5 minutes. Ayan po. So, luto na po ang ating vegetable o ang ating magiging spring roll. Vegetable spring roll. So, i-drain na po natin siya at palimigin bago po tayo magbalot. Ayan na po. So, na-drain na po natin siya. So, hintayin lang po natin na lumamig ang ating ginisang gulay for spring roll bago natin siya babalutin. So, ito na po. Babalutin na po natin. So, ayan po. Kanina nakalimutan ko pong mag-video. So, ito po papakita ko po sa inyo ulit. Depende po sa inyo kung gaano kadami ang gagawin nyo o gaano kalaki. So, ayan. Kung paano po magbalot. Simple lang po. Ayan. I-roll lang po natin. Ayan. So, ang ginamit ko po is tubig lang. Pwede din po kayo gumamit ng itlog o magtunaw ng konting harina. So, ayan lang po. So, ganyan lang po ang pagbalot guys. Ayan. Okay. So, ayan po. Nagpainit na po tayo ng mantika. Mainit na po siya. So, pwede na po tayo magprito ng ating vegetable spring roll. Ayan. Ayan. Kailangan po mainit ang ating mantika. Siyempre po, hintayin natin maging golden brown ng ating lumpia para crunchy siya bago natin baliktarin. Yan po, golden brown na po siya. Yan, so pinapaliktad na po natin both side. Kailangan po maging golden brown ang both side bago natin alisin. Yan.
So, ayan po. Ayan. So, both side po, golden brown na po siya. Pwede na po natin siyang alisin. At ilagay po natin sa strainer para masala po ang excess oil. Ayaw tumayo. Kaya mo siya. Ayan. Ayaw nang tumayo. Ayan. Ayan po. Ayan. So, ayan po. So, ganyan lang po ang bagprito. Ito na po ang ating finished product ng vegetable spring roll o lumpiang gulay. Thanks for watching, guys. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.